Hello guys! Welcome to Camera Sensei's channel. So for today's vlog, magsha-shop tayo ng mga gamit para sa bahay kasi dali namin sa Philippines guys. So here we go! First, we're here in ikea. And let's try to see kung ano yung mga nabibili namin. Actually, pumunta kami sa ikea dito ni Tori, Kama at saka sa Daiso na rin. At ang lahat namin nabibili guys ay ipapadala namin through balikbayan box before po kami umuwi ng Pilipinas. So yan na po at silipin po natin. Thank you so much for watching at sa support na din sa inyong lahat. Thank you! So ito na po ang po namin. Order sa house namin sa At dito na po kami sa section ng mga brown, all shades of brown. Kasi po ang theme po namin sa bahay namin sa Pinas is brown. Lahat po ng shades ng brown po. Yan. Hello! At yan po ang nabili natin sa home center para sa bahay natin sa Pilipinas. So this is it from dito, from Kain's Home, from Nitori. So umaabot po talaga tayo ng medyo wala pa nilaki po yung budget na ano nito. So, we're going to check it out.